Yo, what is up mga kabarbero, at ito gugupitan natin yung receptionist natin dito sa shop na pinapasukan ko. So ang gupit po natin ngayong araw na to ay high taper fade. So ano pa bang hinihintay natin, at bago yan, intro na muna tayo. So let's do this na. At ngayon mga kabarbero, ang unang step na gagawin natin ay gagawa tayo ng guideline natin dito sa may gilid banda ng tenga, paangat dito sa may, anong tawag dito? Parang dito sa may temple na banda. Yan. So dyan po ang unang guideline natin. Medyo mataas-taas po na taper kasi ito, kaya dyan natin i-set yung guideline. So ang gagawin ko sa likod mga kabarbero, gagawin ko lang siyang simple, parang sa low taper lang din, kasi yung client ko, yung ginugupitan ko, yung receptionist namin, may ano kasi, may smiley sa likod. So gagawin natin na hindi mahahalata yung smiley niya dito. So pagkatapos natin gumawa ng mga guideline mga kabarbero, gagamit na tayo ng ating super taper with no guard open lever para gumawa ng base ng fade natin. So nakikita nyo dito yung di ko sinasarado yung lever para mas smoothen yung dinaanan ng no guard open lever. Tapos i-fully close ko para mismo mabura ang linya. Pagkatapos ko gumawa ng base at magbura ng linya mga kabarbero, gagamit na ako ng aking number 1 guard open lever para gumawa ng panibagong guideline natin. At pagkatapos ng mga kabarbero, gumagamit ako ng number 2 open lever pag gumaakyat ako. So ayun na yung nagiging base ng shape ng gupit natin. So pagkatapos din yan, gagamit ako ng number 1.5 open lever para mas smoothen yung baba nung tinira ko ng number 2 open lever. At dito mga kuis at mga kabarbero, gumagamit ulit ako ng number 1 guard fully closed this time. So every time po na aakyat din tayo sa pagbubura ng linya, huwag po natin kakaligtaan na mag open lever o unti-unti buksan yung ano niya, kambyada niya, para hindi po magkaroon ng uka yung gupit natin. Pagkatapos naman po ng mga kabarbero, gagamit na tayo ng ating 0.5 guard open lever para i-smoothen yung dinaanan ng number 1 guard kanina. So bago tayo mag-close ng lever, mas magandang i-open na muna natin yung lever natin para mag-smoothen, tapos close para magbura. So in a flick out motion lang din po yan para hindi ulit mauka or di umakyat yung gupit natin. So dito naman mga kabarbero, kung ano man yung ginawa natin doon sa sides, dito rin ayun din yung gagawin natin, pati sa kabilang side. So madali na lang po nating maano yan. So in order po na hindi natin mapakita yung smiley sa likod, kailangan babaan po talaga natin.
At oo nga pala mga kuis at mga kabarbero, kung ikaw ay bago pa sa aking channel, huwag makakalimutan mag-like, subscribe at i-hit na ang notification bell para maging updated po kayo sa mga paparating ko pa ng mga videos. At oo nga pala, sa mga gusto po mag-avail po ng house calls dyan or home service, so every Sunday to every Wednesday to Monday po, hapon po ang ano ko niyan, so 4 PM to 8 PM, parang ganun, in Las Piñas area lang po. And then every Tuesday naman po, whole day po ako niyan, whole day po ang home service natin yan. So sa mga gusto po mag-avail, magpa-house call, so pwede nyo po ako makontak, ilalagay ko na lang po ang info sa baba. And salamat po ulit, so subscribe na po. So ngayon mga kabarbero, matapos natin maikot yung gupit, so detail work na po tayo from 1.5 guard, open and close, 1 guard, open and close, and 0.5 guard, open and close, hanggang sa no guard, open and close, para lang po mabura yung mga itim-itim ng konti. Mas kumbaga mas gagawin natin detalyado yung gawa natin. So dito mga kabarbero, matapos nating mag-detail work, gagawa na tayo ng mga linya natin. So kailangan sa paggawa po ng linya, yung natural lang, mababa lang po yung dito sa may tenga niya banda. Natural hairline lang po, di po tayo gagawa ng mga hardline. So kailangan gawin mo mas mababa as possible. Hindi siya yung tipong hindi po puti yung linya mo, hindi masyadong puputi, yung natural looking lang talaga. So ngayon mga kabarbero, gumagamit na muna ako ng gunting ko para siguradong walang matitirang mahaba, kasi may mga part na hindi na ng clipper, ang tawag dito, hindi na puputol sa paperboard comb technique. So madalas ginugupit ko na ng mano-mano ng gunting para rin ma-straighten yung shape niya. At so dito naman mga kabarbero, magre-razor work na tayo, gagamit na tayo ng ating labaha. So mas mainam po na inatin po muna natin yung balat bago po natin ahitin para mas makagawa tayo ng crispy line, kumbaga. So kailangan po ang pag-ano na labahay medyo slide lang po, kasi kung para sa mga paggawan dyan, wag nyo pong idediretso yung blade
mas mainam po na i-slide nyo lang po sa balat para masiguradong hindi po makasugat. Yun na nga, ito na nga mga kabarbero ang finished product natin. So kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for more contents or videos like this. And Mac the Barber PH signing out.